Hello there, I'm Jasmine. For this tutorial, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking habits tracker at brain dump spreadsheet. Ang material na ginagamit ko ngayon ay Koi Watercolor. Ang tawag sa ginagawa ko ay wet on dry technique, meaning wet yung pangkulay at dry naman yung kinukulayan. Nag-pencil outline na ako ng unicorn with balloons. Ngayon naman, permanent ink with Unipin. Bago kulayan yung drawing, burahin muna yung pencil outline kasi minsan pag inuna mo yung pangkulay, yung pencil outline hindi na siya nabubura. Ang ginagamit kong pangkulay ngayon ay Atlas Felta. Pag gagamitin niyo yung Felta pen for writing, medyo tricky siya kasi yung dulo niya parang pinaliit na brush pen. So, iaanggulo mo yung sulat mo at the same time, pwede mo ding i-twist yung pen. Balikan natin yung drawing kanina. Lalagyan ko lang siya ng itim na outline para mas mag-pop up yung design. Napansin niyo ba yung difference ng may outline at ng walang outline? Ang galing, 'di ba? Since nag-dry na yung design natin sa left side, pwede na natin siyang sulatan ng title. Ang gamit ko naman na material ngayon ay Tombow Fudenosuke. Balik ulit sa Unipin for smaller ballpoint. And that's it! Kita-kits ulit sa next tutorial. Bye!